Magandang araw mga bata! Ako si Ma'am Regine, ang teacher mo sa math. Today we will be learning about measuring quantities. This is a lesson for grade 7 Mathematics, quarter 2, lesson 1 to 2. Kaya tara na, and let's do the math. Angle. It is formed by two rays intersecting at the point called the vertex of the angle. These two rays are called the sides of the angle. This is an example of an angle. Let's discuss the parts of an angle. When we say ray, it is a line with an endpoint and an arrowhead that extends infinitely. Ito yung ating unang ray. This is called ray BA or ray AB. Pwede siyang magkabaliktad. Ito yung endpoint, tuldok. Yung arrowhead ay yung kabilang dulo niya pa. It extends infinitely. Pwede siyang ma-extend. Pero ito, hanggang dito na lang talaga siya. The other ray that we have here is ray BC or ray CB. Pwede naman siyang magkabaliktad. Wala namang problema. Yung ating endpoint ay nasa B at yung ating arrowhead ay nasa C. If we have two rays with a common endpoint at silang dalawa ay magkadikit, ang tawag dun ay vertex. And then these two rays, this is what we call the side of the angle. So we have side AB, we also have side BC. Pwede rin side BA or side CB. Okay lang na, magkabaliktad. And the amount of the opening of the two sides determines the measure of the angle. Kapag meron na tayong dalawang ray with common vertex na magkadikit, yung opening niya, yun na yung ating tinatawag na angle. So, ulitin lang natin yung parts ng angle. Ito yung vertex, yung common nila na endpoint na magkadikit. Yung side ng angle ay yung dalawang ray. At yung opening, yung pinakabuka niya, yun yung ating tinatawag na angle at yun ang ating mini-measure. Dahil alam na natin ang parts of an angle, let's go to naming the angles. Paano nga ba natin malalaman ang pangalan ng isang angle? So, using this same angle, pwede siyang tawaging angle B. Dahil pag tayo ay nagpapangalan ng isang angle, pwede nating gamitin iyong kanyang vertex. Aside from angle B, pwede rin maging pangalan niya ay angle ABC, A, B, C. Pero kapag gagamit ka ng 3 letters for naming an angle, make sure na laging nasa gitna yung vertex. Hindi siya pwedeng mauna or mahuli. Hindi pwedeng maging angle BAC or angle BCA. Ibig sabihin, yung gitnang letter ay yung kanyang vertex. Aside from ABC, pwede niya ring maging pangalan ay angle CBA. So long as nasa gitna yung kanyang vertex. These are the two ways on how you can name an angle. Pwedeng vertex niya lang, or pwede rin naman na 3 letters, make sure nasa gitna yung vertex. Usually, itong 1 letter na name ng angle ay ginagamit kapag ang angle ay mag-isa lang tulad nito. Pwede rin naman na ganito yung kanyang pangalan na 3 letters yung pangalan ng angle kahit mag-isa lang siya. Pero usually, ginagamit ito sa mga magkakasamang angles na may parehong vertex lamang tulad nito mga ito. Marami tayong angle na mapo-form dito at iisa lang yung kanyang vertex which is A. Isang angle na nakikita ko rito ay angle FAE. Ito yun, FAE. Mapapansin natin, nasa gitna talaga si A dahil siya yung kanyang vertex. Aside from FAE, pwede rin siyang tawagin na angle EAF. EAF. Lagi nating ilalagay yung symbol of angle kapag tayo ay magpapangalan ng isang angle. Napaka-importante nun. Ito yung symbol ng angle. Meron din tayo na DAF. DAF. Pwede ring FAD. Wala namang problema yun. Bakit iba na yung symbol ng angle ni DAF? This one is pertaining to a special type of angle. Mamaya di-discuss natin iyon. We also have angle BAE, BAE. Pwede ring EAB. Makapansin natin lahat sila nasa gitna ang vertex which is A. Ito na yung types of angles. We have acute angle, right angle, and obtuse angle. When we say acute angle, these are angles that measures less than 90 degrees. Pag right angle naman,
These are angles that measure exactly 90 degrees at ang obtuse naman ay more than 90. So it's between 90 to 180. Itong angle EAF ay isang example ng acute angle. EAF. So maliit lang siya, acute. Ibig sabihin, yung sukat niya ay hindi lalagpas ng 90. So ang sukat niya ay nasa 1 to 89 lamang. Hindi siya pwedeng maging 90 degrees ang acute angle dahil kapag 90 degrees ang isang angle, this is now called a right angle. Kaya ganito yung kanyang symbol, para siyang letter L. Sakto siya. 90 degrees siya, isang quadrant. At ang obtuse angle naman ay, example ito ay angle BAE. BAE. Mas malaki siya kaysa sa right angle. So ang sukat niya ay nasa 91,279. These are the three types of angles. Measuring angles. When you are measuring angles, the tool that you'll be using is called a protractor. This is how a protractor looks like. Half circle siya. Itong dulo niya ay 0, 0, and then hanggang 180. Baliktaran naman siya to. So, dito, 0 to 180 din siya. Pwede natin siyang gamitin ng baliktaran. And ang unit natin of measure for angle ay degree. Mas ginagamit ang degree kaysa sa radian. Ito yung kanyang symbol. Bilog siya na nasa right side ng base. Para siyang exponent, yung kanyang pwesto. Nasa upper right side siya. Paano nga ba ginagamit ang protractor para makapag-measure o makapagsukat ng angle? So, ito ang ating angle B. Gagamitin natin yung protractor para siya ay sukatin. Ang parts ng ating angle B, ito yung kanyang sides, yung dalawa, yung ray na ito at yung ray na ito. Yung vertex niya ay si point B. Pag kayo ay gagamit ng protractor, make sure na yung pinaka nasa gitna ng tuldok ay nandoon sa tapat mismo ng vertex. At pantay na pantay dapat yung kanyang linya dito sa ray natin. Hindi pwede na hindi sila pantay kasi magiging inaccurate yung ating sukat. Kaya ito yung ating unang ray, ito yung ray BC. At ito naman yung pangalawang ray, ray BA. Ang sukat ni angle B ay, from here, ito ay 0, 10, 20, 30, nakatapat siya kay 40. Therefore, si angle B ay may sukat na 40 degrees. Next, ito namang mga angles na ito ay ating susukatin din. Kung mapapansin natin, meron tayong multiple angles na pwedeng mabuo rito. Magsusukat tayo using protractor. Ang ating vertex ay A. At dapat yung protractor natin, itong dalawang nasa ilalim, ay katapat na katapat nitong ating mga rays na ito. Una nating susukatin ay ang angle FAE. Ito ang una niyang ray, ray FA, and ray EA. So, ang sukat ni angle FAE ay, from here, this is 0, 10, 20, 30, 40. Si angle FAE ay katumbas ni 40 degrees dahil nakatapat siya kay 40 dito. Therefore, siya ay 40 degrees. Huwag kayong malilito mga bata na ang ilalagay nyo ay 140. Dahil ang 40 degrees ay maliit lang. Pag 140 from here, dapat nandito siya. Pero pag dito ka nagsimula, ito yung 40 tulad nito. So, itong angle B natin at saka si angle FAE ay parehong 40 degrees. This is an example of an acute angle. Pag sinabi nating acute angle, this is an angle whose measurement is less than 90. Any angle na ang sukat ay from 1 degree to 89 degrees, siya ay acute angle. Okay? Next, sukatin naman natin si angle BAE. Nandito si angle BAE, ito yung kanyang unang ray, ray AB, at ito naman si ray AE. So, ito si angle BAE. Kunin naman natin yung sukat niya. So, from here, magsa-start tayo dito. Kung ito yung 0, 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90 yung gitna.
100, 110, 120, 130, siya yung 140. Kaya naman mga bata, si angle BAE ay may sukat na 140 degrees dahil dito tayo nagsimula ng 0. Hindi siya 40 degrees. Dahil magiging 40 lang siya kung nagsimula tayo dito ng 0, which is yung angle FAE kanina. Angle BAE na may sukat na 140 degrees ay isang uri ng obtuse angle. Obtuse angle is any angle whose measure is more than 90 but less than 180. So, itong 140 degrees ay napapaloob dito. Lagpas siya ng 90, siya ay nasa 91 to 180 yung kanyang sukat. Kaya obtuse angle siya. Mas malaki siya kaysa kay 90 degrees. Obtuse angle. Next, sukatin naman natin si angle DAF. Ito yung kanyang unang ray, ray DA, and then ray FA. So, yan. Angle DAF. Ang sukat ni angle DAF from here ay 90 degrees. Saktong-sakto siya, 90 degrees. So, kung ang angle DAF ay 90 degrees, this is what we call right angle. Right angle ay any angle whose measurement is exactly 90 degrees. Another example, angle EAC. Ito yung kanyang ray EA and ray AC. So, si angle EAC ay ito. Paano tayo magsusukat ngayon ng angle na hindi nagsisimula sa 0? Gagawin natin ay magsasubtract. So, si angle EAC kung mapapansin natin ay nakapaloob kay angle FAC. At itong ray FA ay nagsisimula sa 0. Kailangan nating makuha yung measure ni FAC, tsaka natin isusubtract ngayon. Angle FAC, ang sukat niya ay mula rito sa 0, lalagpas ng 90, 130, pero hindi siya tapat ng 140. Ito ay nasa gitna ni 130 at 140. Therefore, ang sukat ni angle FAC ay 135. Since alam na natin na ang sukat ni FAC ay 135, kailangan na nating ibawas ngayon yung sukat ni FAE para ang matitirang sukat lamang ay yung EAC. Alam natin na si angle FAE ay 40 degrees. Therefore, kailangan nating mag-subtract. Si angle FAC ay may sukat na 135 degrees at si angle FAE naman ay may sukat na 40 degrees. So, kailangan nating ibawas si FAE para ang matirang sukat na lamang ay EAC. 135 degrees minus 40 degrees ay 95 degrees. Therefore, si angle EAC ay may sukat na 95 degrees. Isa pang paraan para ma-check natin ito kung talagang 95 degrees ang sukat ni EAC ay ito ang gawin nating 0. Say for example, ito ay 0, 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, and may 5, 95. So, talagang 95 degrees si angle EAC. Dahil siya ay 95 degrees, ang sukat niya ay more than 90 degrees, siya ay isang obtuse angle din. And that's it for our video for today mga bata. Please subscribe to my YouTube channel, Ang Teacher Mo sa Math, for more grade 7 mathematics content. And please also keep on liking and sharing our videos para mas marami pa akong mga grade 7 na bata na tulad mo ang maabot at maturuan dahil ako si Ma'am Regine, ang teacher mo sa math.